Approaching pa lamang tayo. Pero kapansin-pansin na po siguro malamang kung gaano kalinaw na yung tubig. Kaya naman pala ito yung pinakasikat at pinakamagandang isla sa buong Balabac, Palawan. Eto na yun mga kapo. Ngayon naman ay bibisitahin natin ang mga isla sa Balabac, Palawan na sigurado akong kayang makipagsabayan sa mga pang world class at sikat na beach destination na meron sa ating bansa. Dahil nakabalik po tayo dito sa mismong Marabon Island, napag-alaman po natin na may gumagawa ng mga kakaibang putahe at yung lulutuin po natin, kita nyo yan? Malamang alam nyo yan. Itong mismong isda ba na tinatanggalan na natin ng tinik, ito ba yung may lason? Sa nakikita ko sa mga research, meron daw. At yung magluluto po sa atin ito ay walang iba kundi si... Hi everyone! Assalamualaikum makam kamemon! Sino nga naman na mag-aakala na may mga ganitong klaseng paraiso pang nakakubli dito sa mainland Balabac dahil itong mismong Balabac, Palawan ay kilala po sa mga island hop. Pero kita nyo naman, may mga ganitong klaseng kagagandang falls na naghihintay lamang na madiskubre. Akala ko masisiro tayo. Pero nung palabas na sana tayo ng mangrove area, yun no, meron tayong nakitang buhaya. Kapag ang buhaya, lutang yung simula ulo hanggang buntot, hindi siya matapang. Pero kapag ang buhaya ay lubog ang likod, lutang ang ulo at lutang din ang buntot, agresibo yan. Tatlong di pa mga habol na yan siya. Handa na ba ulit kayo? Dahil ipapakita ko sa inyo ang mga pwedeng gawin magmula sa mainland attraction hanggang sa mga isla kung saan talaga kilala ang Balabac, ang susunod na top tourist destination dito sa Palawan. Good morning mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Nung nakaraang episode ay pinakita ko sa inyo yung ating ginawang paglalakbay mula po sa may Buliluyan Port sa may Batara sa Palawan. Pumunta po tayo sa pinakahuling isla ng Palawan na malapit po sa bansang Malaysia. At doon pinakita ko sa inyo kung anong itsura ng kanilang isla, yung pamumuhay nila, yung mga pwede nyong makita at pinuntahan din po natin yung pinaka-boundary doon sa mismong karagatan kung saan makikita nyo yung boya na pagmamay-ari na po ng bansang Malaysia. At ngayong episode naman po ay dito po tayo magsisimulang mag-explore sa pinaka-mainland Balabac. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome po sa munisipyo po ng Balabac. Ang barangay po meron sa Balabac ay binubuo po ng 20 barangays. Mayroon po tayong mainland barangays, nasa 16 po at 6 po yung nasa island barangays po meron sa Balabac. Ang buong populasyon po ng Balabac ay ayon po sa CBMS na latest CBMS po na survey po natin dito sa bayan ng Balabac. Nasa 42,215. Karamihan po sa mga tao dito sa Balabac, nasa 90% po ang mga Muslim. Tapos yung mga Christian po, karamihan po dito nasa mainland na lang po, especially dito sa poblasyon. Ang samahan pa rin po ng Muslim at saka Christian ay wala naman pong pinagkaiba. Kumbaga isa lang po talaga sila. May pagkakaisa po ang mga Christian at mga Muslim dito sa bayan po ng Balabac. Dahil nandito na tayo at nakabalik tayo, susulitin po natin mag-explore kung ano yung makikita natin, kung ano yung makakain natin, at kung ano yung madadatnan at matutuklasan natin dito sa mainland Balabac. At para po umpisahan natin itong ating masayang pag-explore at paglalakbay dito sa Balabac, ano pang hinihintay natin? Let's go! Pero bago natin simulan itong ating adventure, chichibog muna tayo ng almusal. At dito sa mismong mainland Balabac, meron tayong natagpuang pagkain medyo kakaiba. Kaya tara, kain muna tayo ng mabilisan. Kakain po muna tayo ng agahan dito sa mismong likod ng munisipyo ng Balabac. Meron tayo ditong nakitang tabid at ng empanada. 10 pesos po yung tabid at 20 pesos naman po itong empanada. Masarap po ito. Pero bago po tayo ulit mag-explore at mag-ikot-ikot dito sa mismong Balabac, kakain po muna tayo. Yan. Unang subo po para sa inyo. Meron din ditong tabid. Ayan. Tinapay na may
Sugar coat mga kapo, 10 pesos po. Kain po. Yung pinakita ko sa inyo, yun yung mga typical na mga nakakain natin. Pero yung natagpuan natin dito sa mismong likod ng munisipyo ng Balabac, yung tinatawag nilang bukoron. Pesos lamang ito. Nakita nyo naman siguro, mano-manong ginagawa, mano-manong piniprito, at fresh po yung buko na nasa loob po nito. First time kong makarinig, first time kong titikim ng bukoron dito sa may Balabac, at ito po yun, 10 pesos po. Tingnan nyo yung laman. Uy, may buko sa loob oh. Tingnan nyo yan. Bango. Unang subo po para sa inyo. Saktong-sakto po pang agahan. Para siyang pinagsamang buko pie, turon, tapos ito na agad siya. Isipin nyo, 10 pesos lang kada isa. Ngayon, kung sakaling mapupunta rin po kayo dito sa mismong mainland Balabac, nasa likod lamang po, uulitin ko po sa inyo, nasa likod lamang po ng munisipyo ng Balabac, matitikman nyo itong bukoron. At syempre, dahil dito tayo sa mismong Balabac, tingnan nyo yung tubig natin. Malaysian na po. Mura na po kasi dito yung mga Malaysian product sa mismong Balabac. Ayan. Tubig po natin ay Malaysian na. Kain po tayo. Tingnan nyo yung bukoron natin. Saktong-sakto. Kain po muna tayo. Pagkatapos po natin kumain, magsisimula na po tayong mag-explore. Nagrenta na lamang po tayo ng motorsiklo, 700 pesos per day po dito sa mismong mainland Balabac. At mula po dito sa mismong town proper ay magmumotor tayo ng 1 oras papunta sa ating unang destinasyon. Yeah, you can lie about it, but it's not gonna change a thing. Maybe you'll try to hide it. Pull down the curtain where the light comes in. Baby, we walked this road so many times before. Pwede po kayo mag-road trip sa mismong mainland Balabac dahil 60 to 70% na po ng kalsadahan po dito ay sementado na. Tignan nyo. Meron pa rin po mga pangilan-ngilang off-road, pero makakapag-road trip na po kayo, at nai-excite po ako sa mga susunod na 2 o 5 taon kapag tuluyan na pong natapos yung sementadong daanan paikot po ng mainland Balabac, siguradong babalik po tayo dito para dalhin na yung ating motor. Tingnan nyo yung kalsada nila dito. I can tell the ending from where it begins. I can forget. Hindi na po abot yung signal ng Globe at Smart dito, pero dito sa mismong barangay Malaking Ilog, meron po sila neto. Closing me out like I'm to blame. Yeah, we can Ayun, nag-pop up na, tapos meron nakalagay ditong insert coin ito. Pindutin natin to. Pwede na tayo maghulog. Tara, tingnan nyo. Money saves the day. stream browse at mag-upload. Tabilis nito, di ka mauubos load. Meron na. Plastic. Connect. Game. Ayan, connected na po tayo. Kahit wala pong signal ng Globe, walang Smart, kahit dito sa mismong liblib na barangay ng mainland Balabac, may mga Starlink po. Kahit wala pong kuryente, yung mga ibang kabayan dito, may solar at may mga generator set. Pero ang importante talaga sa panahon ngayon, yung mayroon kayong internet connection. Marami pong mga Starlink dito sa mismong binabaybay natin. Kanina pa po ako nakakakita. Ayan, may signal na po tayo ng internet. It would wait the time. All I know is I've been around, I've seen it before. Baby, I know this show. I know my part, right down to the core. I don't wanna waste my time now, 'cause this is where I come in. I can tell the ending from where it begins. Wala lang pong 1 oras mula sa may Balabac Town proper, narating na po natin itong barangay hall ng Barangay Indalawan. Iniwan na lang po natin yung ating motor at mula po dito, maglalakad na po tayo.
Nag-logbook na lamang po tayo sa mismong barangay hall at mula po dito ay maglalakad tayo ng 20 to 30 minutes papunta sa pinakapakay natin. Hindi naman ganun ka-technical yung dadaanan natin. Yun nga lang yung magiging challenge natin. Malalambot po at sobrang maputik yung dinadaanan natin. Naka-tsinelas lamang po tayo, naka-sandals tayo. Ayan, lumubog tayo. Ayan, lumubog yung paa natin. Kaya yun yung nagkukos ng pagbabagal natin dahil madulas po sa paa. Meron akong narinig na kaluskos ng tubig dito. Mukhang papalapit na tayo. Nalagpasan na natin yung mga mapuputik na parte ng trail at nagsisimula na po tayong mag-assault. Unti-unti na tayong umaakyat at medyo nakakahingal pero dahil gusto ko talaga makita ng personal itong pakay natin dito sa mismong barangay Indalawan, siguro mga 10 to 20 minutes na lamang po yung layo. Pupunta pa tayo, aakyat pa tayo dun. Grabe yung mga pinagdaanan natin. Buti na lamang po talaga at nakisama yung panahon dahil isipin nyo na lamang na umuulan sa mismong pinagdaanan natin. Pero ito na, natatanaw ko na. Teka lang, hanap tayo dito. Hanap tayo ng spot. Ito na yun mga kaapo. Ito na yung Indalawan Falls. Nakita nyo naman siguro kung ano yung mga pinagdaanan nating putik, yung konting ahon, hanggang marating natin itong isa sa pinakasikat na falls dito sa mainland Balabac. At ito po yung tinatawag na Indalawan Falls. Assalamualaikum sir, welcome ka po sa Pulse ng Barangay Indalawan. Waalaikumsalam, Kuya Bilman. Itatanong ko lang po, bakit tinawag na Indalawan Falls? Ito sir, hindi tawag sa amin po, hindi falls, Bosay po, tawag sa Mulbog Bosay. Tapos ito naman po ng Barangay Indalawan po, yung sabi Indalawan, kung sa Mulbog, o doon, Lawan. Kung naman sa Tagalog, ati, maglaban. Sa ngayon po, ang dati namin dito sir, wala naman babayad po, hindi naman naghingi kami bayad dahil po, libre po, pati mga turista may nakarating din po dito. Lahat ng galing ng bayan ng Balabac, dito rin po pumupunta. Okay lang yun po, libre yun po. Sino nga naman na mag-aakala na may mga ganitong klaseng paraiso pang nakakubli dito sa mainland Balabac dahil itong mismong Balabac, Palawan ay kilala po sa mga island hop. Pero kita nyo naman, may mga ganitong klaseng kagagandang falls na naghihintay lamang na madiskubre. Kayang-kaya po itong puntahan ng mga beginner, hindi naman po ganun ka-technical, may putik lamang po at may konting ahon. At yung pinakamaganda doon, wala pa pong bayad itong mismong kinalalagyan natin. Ibig sabihin, lahat ng mga pumupunta po dito ay hindi po kailangan gumastos kahit piso. Yun nga lang po, mahigpit ko pong ipinapaalala sa inyo sa lahat ng mga turistang pupunta po dito sa mismong Indalawan Falls, yung mga baon-baon yung pagkain, yung mga basura, lalong-lalo na yung mga plastic bottles ay dadalhin nyo po pabalik kung saan kayo nanggaling. Wag na wag po kayo mag-iiwan ng kalat o basura sa mismong falls na ito dahil tignan nyo naman, napagbibigyan tayo ng panahon dahil hindi po umuulan at nagkaroon po, tignan nyo, ang dami mga bumabagsak na tubig mula dun sa may itaas. At
hindi lamang po ito basta-basta waterfalls dahil kung hindi po ako nagkakamali, ito po yung pinakamataas na waterfalls sa buong Balabac, Palawan. At kung pagbabasihan natin yung taas na nilipad ng ating drone ay meron po itong taas na 60 meters. Ganun po siya kataas. At kita nyo naman yung mga bumabagsak na tubig mula dun sa may itaas. Sabi nga po ni Kuya Melvan, yung kasama natin patungo dito sa falls na ito, ay bibihira lamang po magkaroon ng ganitong kalalakas na pagbagsak ng tubig. Lalong-lalo na kapag hindi masyado umulan. Pero good thing po talaga at nakisama yung panahon. Kahapon po kasi umulan po ng malakas. Pero kita nyo naman, pinagbigyan tayo. Sumikat po yung araw at meron pong bumabagsak na tubig. Ang ganda niyan tignan mga kapo. Ewan ko lang kung nadja-justify ba ito sa ating camera, pero sulitin nyo na po itong mga ganitong klaseng lugar dito sa Balabac habang libre pa po. Uulitin ko po, wala po kayong bayad at doon sa mismong ibaba hanggang bewang lamang po yung lalim. Ganun po siya kaganda at talagang magwawantusawa kayong maglublob at maligo sa napakagandang Indalawan Falls. Pagkatapos ko pong ipakita sa inyo ng mabilisan yung Indalawan Falls, napag-alaman po natin na dito sa mismong barangay ng Malaking Ilog may mahalagang tradisyon po yung mga kapatid nating Netibong Mulbog na magaganap ngayon. At dahil hindi naman po out of way, pupuntahan natin yon. Mukhang nandito na ata tayo. Tara, meron akong ipapakita sa inyo. Saan po kayo makakakita na kailangan po magkatay ng 2 baka na parang kung sa ating mga Kristiyano tuli po, pero dito sa mga kapatid natin mga Netibong Mulbog, ito po yung tinatawag na pag-iislam. Parang tuli po ito sa ating mga Kristiyano, pero katulad nga na nabanggit ko, nagkakatay po ng 2 baka. Ganun po kagarbo. Ngayon, pagpasok po natin dito sa mismong masjid nila dito, binigyan agad tayo. Ito yung parang welcome nila, may welcome drinks. At yung palabatan nila, may iba't ibang, may kropek, tapos may mga kakanin po. So, pagkapasok, nilapagan agad tayo ng inumin at ito, tingnan nyo, palabatan. Tikman po natin. Kropek nga. May ritual na nagaganap sa ngayon, pero sa katulad nating kakapasok lamang ng masjid, ito agad, inoperan po muna tayo. Yung pag-Islam naman yan, tawag sa amin, yun na yung sunnat siya. Katulad kanina na salita ng bata, kung tawag sa amin, hakir balig na siya. Hindi na siya po idadaan sa Islam. Pero hindi katulad sa Christian na dahil dito po malit lang yung sugat niya, basta magdugo lang. Natural po yung katulad sa amin na Muslim, ganun talaga yun. Dahil po, pag hindi siya dinaan sa sunnat, hindi yun po pwede. Hindi siya mabinyagan na siya sunnat. Tungkol naman po doon sa katulad kanina, pagtapos ng sunnat, pagtapos ng kindi, meron tayo nakikita na nagkaroon ng mga kindi. Pasalamat sila na katunayan na yung anak nila po nadaan na sa sunnat. Gaano kahalaga yung sunat lalong-lalo sa mga lalaki? Ay, kasi yan po, may dasal yan. Yan po di sabi may dasalan, may dasal yan po. Pagtapos kanina na kindig, tapos kanina nagagisan ng mga kindi, nakikita natin. Tapos katulad naman yung bigas pati pera. Yun na bilang na nadinyagan na magpapatunay, nagpapasalamat sila sa Panginoong na yung anak na lalaki pati yung babae na natindik, yung anak ng lalaki na sunat, para magdua sila, maghingi sila ng pasalamat sa Panginoong. Ngayon sa mismong likurang parte,
ng masjid na ito, dito na po nagaganap yung parang lutuan. At ito yung isa sa mga kusina nila. Tingnan nyo. Dito nila niluluto yung kakainin nila. At yung inahain nila dito, halos pagsasaluhan po ng umattend sa mismong pag-Islam. Pagkatapos nung pinaka-selebrasyon at yung magduaa at magpasasalamat, ito na po. Nakita nyo naman yung kusina kung saan niluluto. Isang baka na po yung tinumba. Bali, 2 baka po yung hinanda nila dito. Tapos ito yung kanin nila. Nakalagay sa dahon ng saging. Tinungos po yung pangalan. Nakita nyo naman siguro, magmula doon sa may kusina, nagtutulong-tulong po sila dito, doon sa may likod hanggang marating sa pinaka-sentro ng masjid. Sabay-sabay pong kakain at sabay-sabay magsa-celebrate. At ito po, kain po tayo. Meron ditong kanin, tinungos ang tinatawag, tapos yung nilagang baka. Unang subo po para sa inyo. Kaya napakapalad talaga natin na nasaksihan natin yung tradisyon nila dito, yung mga kapatid nating natibong mulbog dito sa may Balabak. Ito po, kain po tayo. Pagkatapos po natin sa Indalawan Falls at makisaya sa mga nitibong mulbog dun sa may barangay Malaking Ilog kung saan nakisaya tayo sa pag-Islam, ay bumalik po tayo sa mismong Balabak Town proper at sumakay po tayo ng speedboat dahil meron po tayong pupuntahan. Ito po, papasok po tayo dito sa may Lagdong River at meron po tayong hahanapin. Yun nga lang, suntok sa buwan yung hahanapin natin. At para malaman nyo kung ano yung pakay natin, pues maghintay lamang po kayo kasi papasok na tayo dito. Pinagdadaanan na po natin itong tinatawag na Lagdong River at napapaligiran po tayo ng mga puno ng bakawan. Pero yung pinakapakay natin dito, ito po yung isa sa pinakatirahan na mga saltwater crocodile dito sa may Balabak. Hindi natin alam kung meron tayong makikita, kung meron tayong matatimingan. Susubukan lang natin. Marami daw dito. Mahigit 30 minuto na tayong nag-iikot-ikot pero wala tayong makitang mga buhaya. Yung nakikita lamang po natin sa mga oras na ito, yung katahimikan, yung tunog ng mga ibon at tignan nyo yung pinagdadaanan natin, napakalawak na mga puno ng bakawan. Yun yung nakikita natin ngayon. Mukhang masisiro ata tayo dahil kahit low tide po ngayon, hindi po nagpapakita yung mga kaibigan nating mga buhaya. Kahit low tide po. Ngayon, pabalik na tayo dahil hindi na rin makakapasok itong mismong bangkang sakay-sakay natin. Pero tingnan natin, habang papalabas, baka meron tayong makita. Pero sa ngayon, nada. Zero pa rin po. Pero yung meron dito, tingnan nyo yung ganda ng mga mangroves nila. Akala ko masisiro tayo. Pero nung palabas na sana tayo ng mangrove area, yun no? Meron tayong nakitang buhaya. Kami dito sa Balabak bilang isang ahensya ng PCSD. Actually, dito sa Balabak, minumonitor lang namin yung dami ng mga buaya. Kaya nga mayroon mang mga turista na pumupunta dito sa Balabak para humanap o makakita ng buaya, maaari lamang nilang tingnan. Wag nilang lalapitan. So hindi natin alam yun, yung
yung behavior ng buaya. Kaya nga, inanon lang namin na dapat iwasan. Nakadepende siya sa behavior. Kapag ang buaya, lutang yung simula ulo hanggang buntot, hindi siya matapang. Pero kapag ang buaya ay lubog ang likod, lutang ang ulo at lutang din ang buntot, agresibo yan. Tatlong di pa mga habol na yan siya. Paano nyo nalalaman, base lamang sa pinakita kong video, yung laki nung buhaya na na-encounter namin? Dahilan po yung sa kanyang sa mata. May sukat po kasi ginawa ang bawat agwat ng dalawang mata. Doon namin tinutumbas yung laki ng buhaya. Kung titingnan ko yung video na ipinakita ninyo, may kahabaan na ito siya na 16 to 17 feet ang laki. Mahigpit namin na ipinababatid sa mga taga-Balaba na sundin ang tamang protocol na binibigyan namin sa PCSD. Una-una, iwasan ang pagtatayo ng bahay na malapit sa ilog. Pangalawa, huwag tatapon ng mga patay na hayop na nagiging pagkain ng mga buaya. Kasi ang mga buaya, kapag pumunta sa lugar na yan at doon nakakakuha ng pagkain, binabalikan nila yon. Tapos habang katagalan, idideklara nilang teritoryo na nila yon. Hindi na aalis dun sa lugar na yon. So doon nagiging hazard yung buhaya para sa mga community? Opo, doon nagiging hazard kasi una-una nakakalimutan ng community na may buaya pala dyan sa lugar na yan. So kaya pinapaulit-ulit namin yan, dinadaan namin sa IEC para hindi nila makakalimutan. Tapos naglalagay na rin kami ng mga palatandaan na itong lugar na to ay may mga buaya. Sa mga turista na gustong makakita ng buaya, huwag itong lalapitan kasi pag nilalapitan ito, lulubog siya. Matagal naman siya bago ulit lumutang. So wala na kayong makikita. Pagkatapos kong ipakita sa inyo kung ano yung itsura ng Lagdong River, kung saan namataan natin yung nag-iisa at mailap na buhaya, ay ipagpapatuloy na po natin itong island hopping. Katulad ng sabi ko po sa inyo, itong Balabac, Palawan ay kilala po sa island hopping tour. Kaya mula po dito sa mismong mainland Balabac ay pupunta tayo sa mga isla na pwede nyong makita. Pinagdadaanan na po natin itong tinatawag na Balabac Strait. Open waters na po ito, open sea, kung saan dito po talaga dumadaan yung mga naglalakihang cargo ship palabas ng bansa at papasok dito sa ating bansa. Kaya kung mapapansin nyo, meron ditong dumadaang mga naglalakihang cargo ship at konting pihit na lang, natatanaw ko na po yung unang isla na pakay natin. Nandun sa may unahan. Approaching pa lamang po tayo pero kapansin-pansin na po yung linaw ng tubig. Tingnan nyo to. Matapos ng 9 nautical miles na paglalakbay mula dun sa mainland Balabac o kulang-kulang 1 oras, narating na natin mga kapo, bababa na tayo. First time ko rin po dito. Teka. Ay! Ito na po yung Pink Island! Para magkaroon po kayo ng ideya kung saan mang lugar po tayo naroroon ngayon, ay pwede nyo pong buksan ang inyong Google Maps, offline maps, or kahit anumang application sa inyong mobile devices
at Apple phone at i-search yung Comiran Island. Ito po yung mismong isla na kinalalagyan natin. Pero madalas, itong mismong isla na kinalalagyan natin, tinatawag pong Pink Island. Kapag tinanong naman po natin yung mga lokal dito sa mismong Balabac, tinatawag po nila itong Tamyalan Island. Pero sikat po ito bilang Pink Island dahil kapag tinignan nyo po yung buhangin, may mga maliliit po siya na kulay pulang corals. Nahahalo po sa pinakaputing buhangin niya po. Nakakita na po tayo ng mga pink beaches sa buong Pilipinas. Isa na riyan yung sa may Santa Cruz, sa may Zamboanga City, Matnog dun sa may Sorsogon at dun sa may Vito Siruma. Halos pare-parehas po talaga yung itsura kapag sinabing pink, hindi po siya talaga totally pink. Nagkakaroon lamang po siya ng reflection katulad ng ganito. Tirik po yung araw, kaya pag sinabi pong mga pink beach, ay hindi po totally talaga pink na pink. Pagdating nyo, yung personal na makikita nyo dito is typical na buhangin puti. Nagkakaiba na lang at nagkakatano lang kung gaano kapino po yung buhangin sa mga bawat lugar. Pero kapag sinabi pong pink beach, hindi po talaga totoong pink. Medyo may resemblance lang depende sa sikat ng araw. Katulad niyan, sikat na sikat yung araw. Pero katulad ng ibang mga buhanginan sa mga dalampasigan, sa iba't ibang panig ng Pilipinas, pare-parehas po. Men, para naman ma-experience natin, grabe, tignan nyo, lumulubog yung paa natin. Grabe, ang lambot ng buhangin na yan. Tignan nyo, pula-pula yung mga corals dito. Nagko-color pink talaga. Grabe. Pino rin po yung buhangin. Hindi po may kakaila na maganda. Ito, tignan nyo. Nagko-color pink banda dito. Maganda kasi ng sikat ng araw. Naahaluan nga po kasi ng corals na pula-pula. Mga maliliit. Tingnan nyo kung gaano kalinaw yung dagat dito. Ayan, oh. Grabe, sarap maligo. Ito pa lamang yung ating unang isla, pero kita nyo naman yung tubig. Grabe, sobrang linaw. Pagkatapos po natin sa Pink Island ay patungo na po tayo sa ating susunod na isla. Siguro wala lang kulang-kulang 7 nautical miles at nandyan lamang po sa may unahan. Malapit lamang po. Kita nyo, nakikisama po yung panahon. Andun yung susunod na isla. Tignan nyo nga naman yung pagkakataon. Doon sa mismong mainland ng Balabac po ay inuulan po sila ng malakas. Pero dito sa mismong gitna ng laot, sa mismong karagatan, patungo sa ikalawang isla, kita nyo, halos parang natutulog na mantika yung dagat. Swabing-swabe po yung takbo, plus tirik na tirik po yung araw. Nakikita ko na po yung susunod na isla natin. Habang papalapit po tayo ng papalapit sa susunod na isla na pupuntahan natin, napapansin ko na agad na napakalinaw ng tubig. Obvious naman siguro yung pinagdadaanan ng ating sinasakyan na speedboat. At konting-konti na lang dahil itong isla na pakay natin, ito po yung pinakasikat sa lahat ng mga isla dito sa Balabac, Palawan.
Approaching pa lamang tayo. Pero kapansin-pansin na po siguro malamang kung gaano kalinaw na yung tubig. Napakalawak po ng... Tingnan nyo. Tingnan nyo rin yung mga bahurang pinagdadaanan ng bangkang sinasakyan natin. Kaya naman pala ito yung pinakasikat at pinakamagandang isla sa buong Balabac, Palawan. Ito na yun mga kapo. Ito na yung isla ng Ono. Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit palagi nilang sinasabi sa akin na yung pinakamagandang isla dito sa mismong Balabac, Palawan, ito pong Onok Island. Hindi man kita sa camera pero sobrang pulbos po ng buhangin at kita nyo naman, napakalinaw po ng tubig doon pa lamang. Approaching pa lamang po tayo sa mismong isla. Grabe, sobrang napapawaw na po ako sa linaw ng tubig. Nung napunta naman tayo dito sa mismong isla, mas lalo akong na-amaze dahil nung nakita ko at nahawakan ko yung buhangin nila dito, sasabihin ko po sa inyo, napakapino po ng buhangin dito sa mismong Onok Island. I let you in, it ain't a sin with all these simulations. Should be fake smile, will take a while to get rid of. I'm sorry, no, we can't see the good that we had, Jenny. Para magkaroon kayo ng ideya ko ng itsura ng buhangin nila dito. Grabe, ayan, tignan nyo. Ito yung buhangin dito sa mismong Onok. Pinong-pino. Grabe. Kaya naman pala, ayan, ito yung buhangin nila. Para magkaroon na din kayo ng idea. Ayan, paikot ng isla yan. Ganyan yung buhangin nila. Waiting for the game respond, for the lost and found, for the home alone, and for you to come home. Kung magkakaroon po kayo ng pagkakataon na mabisita itong Onok Island dito sa may Balabac, Palawan, ay yung day tour po nila ay 1,500 pesos tapos 2,000 pesos naman po kung gusto nyo pong mag-overnight. Kung ako po sa inyo ay mag-overnight po kayo dahil 500 pesos lamang po yung diferensya, pero grabe, tingnan nyo yung buhangin nila dito. Oh, pinong-pino po talaga. Kung meron man akong pinaka-pinong buhangin na nakita dito sa Palawan, baka ito na po yun. Kung mag-overnight naman po kayo dito ay mas maganda pong nakabook po kayo sa mga tour packages dahil may libre pong accommodation. Agawan nga lang po sila dahil mabilis lamang mapuno. May Starlink po sila, may Wi-Fi po. Kapag umaga, solar po yung ginagamit nilang enerhiya at paggabi naman po ay may generator set. Kung gusto nyo naman ng konting privacy, meron sila ditong glamping dome na 1,000 pesos. Good for 4 to 6 person na po yun. At meron po silang nipa hut. Ganon din, 1,000 pesos, 4 to 6 packs. Kung medyo tight naman yung budget ninyo, yung sinabi ko po sa inyo na 2,000 pesos overnight, kasama na po doon yung tutuluyan nyo. Yun nga lang, kailangan nyo po talaga mag-book in advance sa mga tour operator dito sa mismong Balabac, Palawan kung pupuntahan nyo rin tong isla ng Onok. At meron din sila dito mga water activities, merong crystal kayak, 300 pesos per hour. Meron din sila ditong standing paddle boat, 150 per hour. At meron din po silang standard kayak, 150 pesos. Pagdating nyo po dito sa mismong Onok, talagang ma-amaze kayo. Kaya naman pala,
Kaya naman pala ito yung sinasabi nilang pinakamagandang isla na makikita nyo sa Balabac. Nga pala mabanggit ko na rin dito sa mismong Onok Island, marami po mga sea turtle o mga pawikan kayong pwedeng ma-encounter. Yun nga lang, maigpit po nilang ipinapaalala na bawal nyo po silang hawakan o lapitan. Dahil itong mismong Onok Island po, marami pong mga nangingitlog na mga pawikan. Sa katunayan nga po, meron po tayong nakita mga lugar na pinangitlugan ng mga pawikan dito sa mismong isla. Marami po kasi mga pawikan dito. At yun nga po, ulitin ko, bawal na bawal nyo po silang hawakan. Videoan nyo na lamang po or magpa-picture kayo kung matimingan nyo dito sa mismong Onok Island. Pero yung experience dito, grabe, pang world class po itong mismong kinalalagyan natin. Bukod sa linaw ng tubig, sobrang pino po ng buhangin. Puwera biro mga kapo, pinong-pino po. Can't see the good life we had, Jenny. I won't let my feelings play a game, so I might as well remove your name. Jenny, you will not stay the same, but I'll be waiting here until the end. Pagkatapos ko pong ipakita sa inyo yung napakagandang isla ng Onok Island, ay papunta na po tayo sa ating susunod na destinasyon. Pero pagdadaanan po natin muli itong napakagandang mababaw na parte ng karagatan kung saan napakalinaw, mababakas nyo na puti din po yung buhangin sa mismong pinagdadaanan natin. Babiyahe pa po tayo ng siguro 30 to 1 hour papunta sa susunod na isla. Pero tignan nyo muna yung pinagdadaanan natin. Napakalinis! Apat na pong minuto po yung nakakalipas mula nung umalis tayo sa mismong Onok Island, narating na po natin. Ito na yung Marabon Island! Hindi man ito yung unang pagkakataon na makatapak tayo dito sa may Marabon Island at saktong-sakto mula dun sa may Onok ay wala pa po tayong kinakain. Napag-alaman po natin dito sa mismong isla ng Marabon may nagluluto ng kakaibang putahe. Dito po tayo kakain mga kapo. Dahil nakabalik po tayo dito sa mismong Marabon Island, napag-alaman po natin na may gumagawa ng mga kakaibang putahe at yung lulutuin po natin ay ito po, papakita ko sa inyo. Kita nyo yan? Malamang alam nyo yan. At yung magluluto po sa atin ito ay walang iba kundi si... Hi everyone! Assalamualaikum makam kamemon! Bago natin kainin yung isda na ito, kailangan pala natin isa-isahing tanggalin. Ano bang tawag nyo po sa isda na ito, Ma'am Bea? Daing buntal. Pero itong mismong isda ba na tinatanggalan na natin ng tinik, ito ba yung may lason? Para sa amin wala, pero sa nakikita ko sa mga research sa Google, meron daw. Pero wala naman akong nababalitaan na nalason ng ganitong klaseng isda. Ito yung itsura ng isda na buntal itingan, pero pinakuluan na po ito. Pero kung gusto nyo magkaroon ng idea yung isda na mismo, ito po yung itsura niya.
Ito yung kakainin natin at lulutuin natin maya-maya. Miss Beyang, sa pagluluto ng buntal, ano yung pinakamasarap na luto ng mga Sama tribe po? Sinagol. Ibig sabihin, ang sinagol kasi, sinagol is mix. Parang ganito. Ganyan. Sinasagol, mix. Sinagol with gata. Sa paggawa ng isang Sama delicacy na tinatawag na sinagol, uunahing pakukuluan ang isdang buntal at pagkatapos ay iisa-isahin lahat ng tinik sa katawan. Ito yung parte na sobrang maproseso kaya dapat mahaba ang pasensya mo dahil bukod sa tatanggalin nyo isa-isa lahat ng tinik ay pwede ka rin matusok ng tinik nito. Pagkatapos matanggal yung lahat ng tinik ay hihimay-himayin nyo na ito sa maliliit na piraso. Sa puntong ito, yung balat daw ng isda ang pinakamasarap na parte. Pagkatapos maihanda ang mga sangkap na gagamitin katulad ng gata, sibuyas, bawang, dahon ng tanglad, siling haba, luya at turmeric ay igigisa na ito kasama yung atay ng manok at yung turmeric. Saka ilalagay yung hinimay na laman ng isdang buntal sa kawa at ilalagay yung kakang gata at pakukuluan ng mga ilang minuto hanggang sa ito ay lumambot at maluto at ready ng kainin. Isang malaking karangalan po na isang Miss Deco Tumpay yung nagluto sa atin ng syagol Buntal. buntal. Para magkaroon ng linaw, Miss Beyang, itong mismong buntal, wala siyang lason. Wala. Wala. So, para hindi rin kayo mag-alala na itong mismong kinakain natin at yung isda na nakita nyo, wala pong lason. Meron kasing variant or yung isa pang species ng isda na nahahawig sa mismong niluto natin, ayun po yung may lason. Pero ito po ay tinatawag na buntal, wala pong lason. Ngayon, first time kong titikim ng buntal. Nakita nyo naman yung proseso, tinadtad, tinanggal-tanggal yung mga tinik. Ngayon, ito na yung moment of truth dahil si Miss Bea talaga ang nag-iisang Beko Tumpay nagluto sa atin ng sinagol na buntal. Unang subo po para po sa inyo. Medyo jelly siya. Tapos, malalasahan mo na din yung gata, turmeric, may luya na balitaan ko na masarap daw ipares itong sinagol na buntal sa malamang alam nyo na po ito ay puto or pyuto sa mga tausug. Wala talaga tayong kinain sa may unok dahil ito lang talaga yung pinunta natin. Si Miss Deco Tum, pwede nyong bisitahin yung Facebook page niya at soon maglalabas po ng mga YouTube si Miss Bea sa kanyang YouTube. Hi sa mga viewers ni Sir Capo. Sana pag makadaan ako sa wall nyo, sa YouTube man yan o Facebook, please follow at support nyo rin po ako. Kakain po muna kami ni Miss Deco Tum. Mangan kitam! Naway nagustuhan niyo po yung ating masayang paglalakbay dito sa Balabac, Palawan. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Napakalaking tulong po ng isang subscribe ninyo sa ating munting channel. At para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga ganitong klaseng adventure dito sa YouTube at hindi pa po dito nagtatapos. Katulad pa rin ng dati, marami pa po tayong mga pupuntahang mga malalayong lugar at tagong paraiso dito sa Pilipinas.